Mapiyaan ka sulanguan ng maranaw, mapiyai barangay amaliwan na kilala, malangasi ungangan ay ninggulala niya. Subano Islam ay pag-ingat kong ingat. Mga pagari ami ang mag-iingat sana na, o mabangan ni ami ang mga kahudaan. Itapalag surito kaantano tagumpia, languan na Muslim ang mag-iingat sana na. Ayada na mapiya na mamagugupatano, usuguano Islam ay no kita o nabi. Madagal din imanto kung mga pagaritano, miya bintad saranaw kasabab kong mga rido, upasiran marambit kumarata agalbag. Diroyodo Islam ay nisapar o kita. Ayada na mapiya na mamagugupatano, kusuguano Islam ay inukitan o nabi. Ayada na mapiya na mamagugupatano, kusuguano Islam ay inukitan o nabi.